Si Mrs. pumunta sa ibang bansa upang maghanap buhay. Nagulat din siya sa balita na galing pa sa kanyang anak, Mister, na lumbay sa Pilipinas at humanap ng ibang kandungan. Nagpapakahirap ako sa ibang bansa tapos kung bababae lang siya. Lahat ng sweldo ko binigay ko sa kanya. Lulukoy niya ako ng ganito. Hindi niyo ba naisip na may mga anak kami? Kapal na mukha niya. Si Mister, patuloy pa rin itinatangging ang ginagawang pangangaliwa. Ako? Hindi ko magagawa yun. Yun? Nag-ibang bansa lang kung ano-ano naisip sa akin. Asawa na ako, di ba? Ba't hindi ako kaya akong paniwalaan? Hindi ko magagawa yun. Paano sasagipin ang pag-ibig na nawala at inagaw ng isang coworker lamang? Let's get ready to face it! Good morning mga sausawero at sausawera! Nandito tayo sa Pampanga! Kaya, mag-face to face na. Pakilala ko sa inyo, ang kasama ko sa Pampanga, si Diwan, na sobrang laki ng muscle. Kaya ang lagi natin kasama ang trio tagapayo. Attorney Herrera, Dr. Bartolome, at Brother Jason. At ang mga audience natin sa studio. Simulan na natin. May isang misis na galit na mula pa sa Hong Kong. Nabalitaan niya na ang asawa niya ay may kinakasamang iba. Bernadette Bebang Santos pasok. Aling Bebang, magkwento ka naman. Kasi yung asawa ko, si Ernesto, yung nakaraang taon, nasa lanta kami ng Bagyo. So, since malayo yung pamilya ko, yung mga kamag-anak ko, tapos kami lang mag-isa dito sa Maynila, kailangan namin mag-double card para umahon kami kahit papano sa buhay namin, kahit nasa lanta kami. Humingi kami ng tulong sa barangay, sa mga kapitbahay namin, gano'n. Tapos, naisipan ko rin mag-ibang bansa para magtrabaho. Sa Hong Kong ako napunta. Oo, kasi di ba mataas yung sweldo pag sa ibang bansa. Mahirap din kasi kumita dito sa Maynila, kahit nasa Maynila ka na. Inaabuso rin ako ng amo ko doon. Like, sobrang hirap na. Ano kayo nakabuso? Pag may mali akong nagawa, kapag hindi ko nagawa yung isang bagay na inutos niya, sasaktan niya lang ako agad-agad. What? You did not print them? Yes, ma'am, I don't know how to use a printer. I'm sorry. What will I do now? I need them right now. I'm sorry, ma'am. You're so stupid. I'm sorry, ma'am. I'm sorry. You have one them and you can't even do it right? Napakahirap. Tapos, nalulumbay pa ako kasi yung pamilya ko, di ko kasama. Ako lang mag-isa sa Hong Kong. Sobrang hirap talaga. O tapos? Tapos, nung habang nasa Hong Kong ako, nabalitaan ko na lang sa anak ko na may kinakasama raw na iba yung asawa ko, si Ernesto. So, parang gulat din ako. Totoo ba yun? Baka close friend niya lang. So, yun. Yun yung nag-udyok sa akin na bumalik ng Pilipinas. Sige, kausapin naman natin ang kinakasama ng mister mo. Maria Guevara, pasok! Politika! Politika! O, dali yung tanong, Maria. Ano ang mister niya? Ang kapal ng mukha mo, alam mo namang dinadala niya ako sa trabaho niya, diba? Bakit na naman siya? Tapos gusto niya ako. Ito nga yung makapalimukan, hindi nga nagpapadala. Hoy, nagpapadala ako ng pera, excuse me. Hirap siya po. Hoy, hindi! Binabali ko lang yung puto para lang magpapadala ng pera. Teka lang! Maria! Alam mo naman palang may pamilya si Ernesto. Ba't mo pa pinutulan? Sabi niya naman niya. Ang kapal ng mukha mo! Ano? Wala ka sa akin! Dahil sabi niya! O sige, Maria. Kwento mo naman kung nangyari
akin kasi palagi siya naglalabas ng makeup kasi ang tagal-tagal mo daw magpadala ng pera. Ayun, hanggang kumain nga kami sa labas tapos nangyari na siya. Ay, grabe, teka lang. Saan galing yung panlibre niya? Padala ng asawa niya. Tatanungin natin kung anong masasabi ng trio tagapayo. Attorney Herrera, ano po bang masasabi niyo? So alam mo kasi siyang tingin ko kasi may correlation itong poverty sa cheating kasi it is understandable kasi when you're in poverty, you tend to be under-educated. Tsaka hindi mo alam yung mga consequences ng mga bagay na ginagawa mo. Kaya tingin ko medyo understandable para sa case nila. Teka. Hindi ganyan yun. Kasi, ang kasal, ginawa ito para din sa babae at sa lalaki. Ngayon, hindi excuse yung pagkakaroon ng kahirapan. Kasi nga, di ba, ang pangako ng kasal sa hirap at ginhawa. So, kung iiwan mo lang siya dahil sa hirap, parang wala na rin silbi yung kasal na nangyari sa inyo. Salamat, Trio Tagapayo. Grabe, ginagamit pala ang pinapadala ni Mrs. sa panlibre. O sige, tatawagin na natin ang nakasaksi na love story nila. Ruth Santos, pasok. Ilang taon ka na pala? 15 po. Oh, malaki ka na pala. Pwede yung kwento mo kung ano yung inuutos sa'yo ng papa mo? Ano po, pagkagaling ko po sa school, sinasabihan po ako ni Papa na alagaan ko po yung bunsong kapatid ko po dahil alis po siya sa Panghapon yung tatay mo? Opo. At saka, minsan po, pinadala niya po si Ate Maria sa bahay namin. Nakikikain po siya, tumutulong din po siya sa trabaho ni Papa. Naiisip ko po na best ng po. Wala ka naman napapansin na kakaiba. Meron po, nakikita ko po minsan sila nag-holding hands, nag-aakbay, tapos nag-kiss din po sila. Kapal na mukha mo, sulutera ka! O sige, papasukin na natin ang punot dulo ng lahat. Ernesto Santos, pasok. Walang hiya ka! Sige, chill lang kayo. Ernesto, ba't mo nagawang gawin yung mga masamang nagawa mo? Lalaki lang po ako, ma'am. Hindi ko po naiiwasan na nalulubay ako na wala kasama ko. Kuya Ernesto, nagpapadala naman pala si Aling Bebang ng pera. Ba't mo po nalilibre kay Maria? Kasi po, naghanap lang naman po ako ng kasiyahan eh. Yung kaisipan ko na wala sa tabi ng asawa ko. Sobrang search ko sa akin. Di mo ba naisip na pati sa Hong Kong nalulumbay rin ako? Hindi. Nakita ko si Bernadette kay Maria. Kaya, napuno rin ako. Grabe, alam mo pala yung sala mo. O sige, tanungin natin ang mga audience natin sa studio kung anong papanigan nila. Tanungin natin si Sir kung bakit pula ang napili niya. Sir, bakit po ba pula ang napili niyo? Kasi, hello. Kasi lalaki rin ako, naramdaman ko yung sinabi ni parang Ernesto. Tsaka, naramdaman ko yung panghuli lang sinabi niya. Tsaka, pero loyal din naman ako. Okay. Sweetie! Alam na mamaya, andito ako sa TV. Woo! Kuya Ernesto, ano bang nakita mo kay Maria na wala si Aling Bebang? Malinis, mabuti siya. Saka yung paligan niya habang wala si Bernadette. Kapal na mukha mo! Ngayon na nagkakagulo, Kuya Ernesto. Ikaw pa naman ang padre de pamilya. Ano nang plano mo ngayon? Iwan ko na lang po si Maria. Kapal na mukha mo. Pagkatapos mo ako i-call, pagpapalit mo ako dyan. Kapal na mukha mo sa lahat ng ginawa mo! Nag-iinit na po ang entablado. Magbabalik ang face to face. For 20 pesos, pagkiligin siya with new Cornetto Cookies and Cream. Cookies and cream now in a cone with cookie toppings and a chocolate tip. Cookies and Cream, yeah! Sarap magpakilig. Nagbabalik ang face to face. Kaninang commercial break, nakapagpasya na si Kuya Ernesto na iwan si Maria. Ngayon, oras na para magbigay ng advice ang ating trio tagapayo. Brother Ernesto, tandaan mo, ang kasal ay ang pakikipagtipan ng isang babae sa lalaki. Ginawa ito ng Diyos para sa kanilang dalawa. Hindi ito dapat basta-basta na lamang sirain ng tao.
Ngayon, ang pambababae ay isang uri ng pangangalunya. Ayon sa Exodo, Kabanata 20, versikulo 18, huwag kang mangangalunya. Sa pagkakaroon ng kirida o pakikapid sa iba, hindi ka lamang nagkakasala sa asawa mo kung hindi pati na rin sa ating Panginoong Mayroon. Labor migration has been part of the lives of Filipinos. Resources often do not capture the reality that homecoming also affects the psychological state of the workers. For example, si Aling Bebang na umuwi galing ibang bansa para lamang maresolba yung problema nila ni Mang Ernesto. Yun yung pag-alis niya sa trabaho niya, ayun nga, para maresolba yung problema nila at maayos nila yung pamilya nila. So, yung government through Department of Social Awareness and Development offers psychological intervention to help OFWs to realize the other side of the reintegration. Note yung this violation of Ernesto is very grave kasi nakasulat sa 1987 Constitution na the family is the basic unit of life, or rather the basic unit of society. Kaya yung pag-neglect ni Ernesto sa parental duties na very big crime to kasi may duty siya na panindigan yung mga responsibilities na hindi lang sa kay Aling Bebang, pero pati na yung kayo. And actually, dito sa pag-neglect niya, pwede siyang makasuhan actually sa DSWD. At pwede mawala yung custody niya kay Ruth. Kaya, Ernesto, I suggest na ayusin mo yung buhay mo para resolve na issue. Yun lang po. Salamat sa ating video tagapayo. Alam mo naman na Ernesto, na kailangan mo maging matapat sa hirap at ginhawa. Ang sinasabi mong pagkukulang ni Aling Bebang sa'yo, hindi naman talaga pangangailangan yon. Isa lamang yun sa kagustuhan. Hindi mo naisip na ikaw naman talaga ang nagkulang sa kanila. Aminan na tayo mga kapatid. Hindi sa lahat ng oras pinagbibigyan ng init ng katawan. At sa oras na iba ang init ng iyong katawan, dapat alalahanin mo na mahal mo ang iyong asawa. Kailangan natin respetuhin ang ating kapwa. Respetuhin natin ang ating mga relasyon para hindi na makasira ng relasyon ng ibang pamilya. At para sa ating face-to-face, heart-to-heart thought of the day, isang malaking karangalan ang mapagkatiwalaan. Kaya dapat itong pahalagahan. Maraming salamat kay B1 at ang ating mga certified sausawera at sausawera at sa ating trio tagapayo. At ako ang pambansang kapitana ninyo, siyang Ami Perez, na nagsasabing ang problema ay pwedeng tawanan pero hindi natin dapat talikuran. Kaya face to face na!